Ngayong gabi, bago tayo magtapos sa ating mga gawain, atin munang ituon ang ating puso't isipan sa Panginoon. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, pasalamatan natin siya sa lahat ng biyayang natanggap natin sa maghapon at idulog natin ang ating mga alalahanin, pag-asa at mga panalangin. Naway, sa pamamagitan ng taimtim na pananalangin, mapawi ang pagod at mapanatag ang ating kalooban. Inaanyayahan ko ang bawat isa na makiisa sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na buhay, dakila at tapat. Sa pagsapit ng bagong umaga, kami po ay lumuluhod sa inyong harapan. Hindi lamang bilang mga anak na may mga pangangailangan, kundi bilang mga nilikhang nagnanais makasama ka sa bawat sandali ng aming buhay. Sa kalmadong simoy ng hangin, sa liwanag ng araw, at sa muling pagdilat ng aming mga mata, naroon ang paalala na ang iyong pag-ibig ay buhay na buhay, hindi nagmamaliw at palaging sapat. Salamat po, O Diyos, sa panibagong araw, isang bagong pagkakataon upang mahalin ka, paglingkuran ka, at magtiwala sa mga plano mo na higit pa sa aming inaakala. Ang araw na ito ay hindi namin alam kung ano ang dala. Ngunit bago pa man ito magsimula, buong puso naming inihahandog sa iyo ang lahat. Ang aming mga gawain, mga lakad, mga plano, at maging ang mga hindi inaasahang pangyayari. Panginoon, sa bawat oras na kami lalakad sa landas ng araw na ito, samahan mo po kami. Huwag mo kaming hayaang mabuhay sa sarili naming lakas lamang. Turuan mo kaming umasa sa iyo, sa iyong presensya na kailanman ay hindi lumalayo, at sa iyong biyaya na sapat sa bawat oras. Palalimin mo po ang aming pananampalataya upang hindi kami madala ng takot, pag-aalinlangan o kawalan ng direksyon. Kung kami man ay makaranas ng kabiguan sa araw na ito, turuan mo kaming bumangon sa iyong lakas. Kung may mga pagkakataong kami ay susubukin sa trabaho, sa pag-aaral, sa pakikitungo sa kapwa, o maging sa aming personal na paglalakbay, palakasin mo kami upang hindi matalo ng pagod, inis o galit. Bigyan mo kami ng kapayapaang hindi nagmumula sa mundo, kundi sa iyo lamang. Kapag may mga pintuang nagsasara, turuan mo kaming manalig na may mas mainam kang plano. Kapag kami ay mawawala ng sagot sa aming mga tanong, bigyan mo kami ng panahong tahimik na makinig sa iyong tinig. Aming Diyos, palawakin mo ang aming pangunawa sa pananampalataya. Higit sa pagiging pagtanggap ng biyaya, ituro mo sa amin na ang tunay na pananampalataya ay ang pagtitiwalang hindi nananangan sa damdamin, kundi sa katotohanan ng iyong salita. Na kahit hindi namin naiintindihan ang nangyayari o kahit tila walang sagot ang aming panalangin, pipiliin pa rin naming magtiwala sa iyo. Dahil ikaw ay tapat, noon, ngayon, at magpakailanman. Gawin mong matatag ang aming pananalig
O Panginoon, sa kabila ng lahat ng kahinaan naming likas bilang tao, patuloy mo kaming hubugin, linisin ang aming mga puso at gabayan ang aming isipan upang makapamuhay kami ng may kabanalan sa gitna ng isang mundong puno ng tukso. Ilayo mo kami sa mga bagay na makapaghihiwalay sa iyo: kasinungalingan, inggit, yabang, katamaran, at pagiging makasarili. Baguhin mo kami araw-araw upang maging mas kawangis ni Kristo sa aming asal at pag-iisip. Itinataas din po namin ang mga taong makakasalamuha namin sa buong araw. Tulungan mo kaming maging ilaw sa kanilang kadiliman, maging kasangga sa kanilang paghihirap, at maging paalala ng iyong kabutihan. Gamitin mo po ang aming mga salita upang maghatid ng pag-asa, at ang aming mga kilos upang makapagpakita ng tunay na malasakit. Huwag kaming payagang maging sanhi ng pagkatisod ng iba, kundi daluyan ng biyaya at kagalakan. Kung kami man ay malugmok sa pagod o mawala ng gana sa gitna ng araw, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kalakasan. Kung kami mawala ng direksyon, ikaw ang aming patnubay. Kung kami malito sa mga desisyon, bigyan mo kami ng kaliwanagan. At kung kami maging pabigat sa sarili naming damdamin, Panginoon, buhatin mo kami sa iyong pag-ibig. Panginoon, ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. At dahil dito, kami may pag-asa. Salamat dahil hindi mo kami hinusgahan ayon sa aming mga kahinaan, kundi ayon sa iyong awa. Salamat dahil kami madalas nakakalimot, ikaw ay laging tapat. Salamat dahil ang bawat araw ay pagkakataong bumalik sa iyo, humihingi ng tawad at magsimulang muli. Tunay ngang napakabuti mo, Panginoon. Sa pagtatapos ng araw na ito, dalangin namin na sana, kahit sa simpleng paraan, kami naging tapat sa iyo. At kung minsan man naming magawa ang lahat ng perpekto, salamat dahil ang aming kahinaan ay pagkakataon mo upang ipakita ang iyong kalakasan. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya na nagbibigay saysay sa bawat araw. Kaya't Panginoon, sa araw na ito at sa mga darating pa, buong puso naming isinasambit. Panginoon, nananampalataya kami sa iyo. Sa iyo ang buhay namin, sa iyo ang araw na ito, sa iyo ang lahat. Sa lahat ng ito ay aming taimtim na idinadalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, ang Diyos ng pananampalataya, pag-asa, at buhay na walang hanggan. Amen. Aming Diyos na buhay, sa gabing ito na puno ng katahimikan, kami po ay lumalapit sa iyo. Humihinto sandali sa gitna ng abalang buhay upang ikiling ang aming puso sa iyong presensya. Ang oras na ito, O Diyos, ay hindi simpleng panalangin lamang. Ito po ay isang pagsuko, isang pagtanggap, isang matapat na pag-amin na kami nangangailangan ng iyong gabay, ng iyong kapangyarihan at ng iyong pagyakap. Higit pa sa anumang bagay sa mundong ito,
Panginoon, narito po ako. Hindi perpekto, hindi palaging matatag, hindi palaging tama. May mga araw po na ang puso ko ay naguguluhan. May mga oras na napapaisip ako kung nasaan ka. May mga gabi na hindi ako makatulog dahil sa takot, pagdududa at pagkabalisa. May mga tanong akong hindi ko masagot at may mga pangarap akong tila napakalayo. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may isa akong bagay na ayaw kong mawala: ang pananampalataya. Kaya narito ako ngayon, Panginoon, humihingi ng lakas upang ito'y manatili at lalo pang tumibay. Panginoon, turuan mo akong manalig, hindi lang kapag maganda ang kalagayan, kundi higit sa lahat kapag hindi ko na alam kung anong susunod. Sa mga panahon na ang landas ay tila nababalot ng ulap, ang daan ay liku-liko at ang paligid ay tahimik, ipaalala mo sa akin na ikaw ay naririyan. Kahit hindi kita naririnig, kahit hindi kita nakikita, kahit tila wala kang sagot sa aking mga tanong, turuan mo akong maniwala na ang iyong katahimikan ay hindi nangangahulugang paglayo. Bagkus, ito'y bahagi ng iyong plano na nagtuturo sa akin ng pagtitiis, ng pananalig at ng pagtitiwala. Itanim mo po sa puso ko ang isang pananampalatayang hindi natitinag. Hindi yung madaling gumuho kapag may problema. Hindi yung umaatras kapag may sakit. Kapag may kawalan, kapag may kabiguan, kundi isang pananampalatayang nakaugat sa katotohanan. Ikaw ay Diyos na hindi nagbabago. Diyos na tapat, Diyos na nananatiling mabuti kahit hindi mabuti ang sitwasyon. Pananampalatayang hindi nakabase sa nararamdaman, kundi sa kung sino ka bilang Panginoon. Panginoon, palawakin mo ang aking pangunawa sa pananampalataya. Hindi ito basta-basta paniniwala lamang. Hindi ito palamuti sa buhay Kristiyano. Ito'y pamumuhay araw-araw na may tiwala kahit walang sagot, kahit walang garantiya, kahit masakit. Ito'y paghawak sa iyong mga pangako. Hindi kami sigurado ang kinabukasan, kundi dahil sigurado ako sa iyo na may hawak ng kinabukasan ko. Bigyan mo ako ng puso na marunong maghintay sa iyong takdang panahon. Minsan, Panginoon, ang hirap maghintay. Gusto naming makita agad ang resulta, gusto naming masagot agad ang panalangin, pero tinuturo mo sa amin na ang pananampalataya ay hindi lamang pagtanggap ng biyaya, ito ay paniniwala na ang kabagalan ng sagot ay hindi kabiguan. Sa halip, ito'y bahagi ng paghuhubog. Kaya turuan mo akong magtiwala habang naghihintay, maglingkod habang naghihintay, manalangin habang naghihintay, at magmahal habang naghihintay. Kung darating ang unos, Panginoon, huwag mo akong hayaang bumitaw. Kapag lumakas ang ulan ng pagsubok at ako'y natatangay ng alinlangan, hawakan mo ako, O Diyos. Kapag parang lahat ng dasal ko ay walang kasagutan, iparamdam mo sa akin na hindi ako nag-iisa. Kapag ang puso ko ay napapagod na,
Punuin mo ito ng bagong pag-asa. Gusto kong tumindig hindi dahil malakas ako, kundi dahil ikaw ang nagpapalakas sa akin. Gusto kong magpatuloy hindi dahil alam ko ang dulo, kundi dahil alam kong ikaw ang kasama ko sa bawat hakbang. Sa bawat pangarap na aking tinatahak, Panginoon, ikaw po ang maging sentro. Huwag mong hayaang mangarap lamang ako ayon sa gusto ko, kundi mangarap ayon sa plano mo. Bigyan mo ako ng pananampalatayang handang tumanggap kung sakaling hindi matupad ang gusto ko. Dahil naniniwala akong may mas maganda kang inihahanda. Pusong mas pinipili ang kalooban mo kaysa kagustuhan ko. At pananampalatayang kayang sumigaw ng salamat kahit ang sagot ay hindi muna. Panginoon, gawin mo akong buhay na patutuo ng pananampalataya. Hindi ko nais na maging relihiyoso lamang sa salita. Gusto kong sa aking kilos, sa aking desisyon, sa aking pakikitungo sa kapwa, makita ka. Gusto kong ang pananampalataya ko ay hindi lang sa loob ng simbahan, kundi maging sa bawat sulok ng buhay ko. Sa tahanan, sa trabaho, sa eskwelahan, sa bawat pakikipagkapwa. Turuan mo akong maging liwanag, hindi dahil ako ay perpekto, kundi dahil ako ay may Diyos na tapat at makapangyarihan. Sa huli, Panginoon, ang tanging hiling ko, huwag mong hayaan na mawala ako sa iyo. Kahit magkamali ako, bumagsak, madapa, o madilim ang dinadaanan, pakiusap, Panginoon, hilahin mo ako pabalik. Patuloy mo akong hubugin. Patuloy mo akong ituwid. Patuloy mo akong paalalahanan na ang pananampalataya ko sa iyo ang pinakamahalagang kayamanan ko sa buhay. Higit pa sa yaman, higit pa sa karangalan, higit pa sa tagumpay. Salamat, Panginoon, dahil kahit hindi ako palaging matatag, palagi kang nariyan. Salamat sa kabutihan mong hindi nasusukat sa pagiging karapat-dapat ko. Salamat sa pag-ibig mong walang kondisyon, walang sukatan at walang kapantay. Ang lahat ng ito ay itinataas ko sa iyo. Sa banal na pangalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang buhay na dahilan ng aking pananampalataya. Amen. Ama, sa aking patuloy na paglapit sa iyo, O Diyos na walang hanggan, sa kadakilaan, inihahain ko hindi lamang ang mga salitang namutawi sa aking bibig, kundi pati ang mga hinanakit, pangarap, takot at tahimik na pag-iyak ng aking kaluluwa. Salamat sapagkat alam kong ikaw ay Diyos na nakikinig. Kahit sa panahong hindi ako makapanalangin ng malinaw. Panginoon, sa araw-araw, dumarami ang dahilan para magduda. Pero, piliin kong manampalataya. Sa mundong puno ng ingay ng maling katuruan, ng mga pag-aalinlangang pilit ipinupuslit sa isipan at ng mga pagsubok na nagpapalambot sa puso. Turuan mo akong tumindig sa katotohanan, hindi sa kung anong sikat na opinyon, hindi sa anong sinasabi ng damdamin, kundi sa salita mong hindi kumukupas, na kahit sa magbago ang panahon,
ang kultura at ang pag-iisip ng mundo, ang iyong mga pangako ay mananatiling totoo. Turuan mo akong makinig hindi lang sa boses ng aking damdamin, kundi sa boses ng iyong katotohanan. Sapagkat may mga araw na ang damdamin ko ay mahina, mabilis madala ng emosyon, madaling madismaya, at minsan ay marupok. Ngunit ang pananampalataya ay hindi sa pakaramdam na kabase, kundi sa paninindigan. Kaya ituro mo sa akin ang disiplina ng pagtahimik sa harap mo, upang sa gitna ng pagkalito, marinig ko ang iyong mahinahong tinig na nagsasabing, ako'y naririto. Huwag kang matakot. Bigyan mo ako ng pananampalatayang kayang magpasalamat kahit hindi ko pa natatanggap ang kasagutan. Na kahit hindi ko pa nakikita ang resulta ng mga panalangin, pipiliin kong umawit ng papuri. Kahit ang puso ko ay may sugat, pipiliin kong magsamba. Kahit puno ng tanong ang isipan ko, pipiliin kong itaas ang mga kamay sa iyo. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi nakatali sa kung anong meron ako, kundi sa kung anong kaya mong gawin. Panginoon, buuin mo po ako sa mga pagkakataong ako ay nababasag. Kung kailangan mo akong sirain upang muling itayo sa mas matatag na pundasyon, gawin mo po. Kung kailangan akong dumaan sa apoy ng pagsubok para ako'y luminis, hayaan mo. Sapagkat higit sa kaginhawaan, mas nais kong mapalapit sa iyo. Higit sa kagalingan ng katawan, mas nais ko ang kagalingan ng aking pananampalataya. Higit sa tagumpay sa paningin ng tao, mas hinahangad kong magtagumpay sa paningin mo. At kung sakali mang dumating ang mga araw ng kadiliman, kung saan lahat ng bagay ay parang gumuho, paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang walang sakit, kundi ang layunin kahit sa sakit. Hindi ito nangangahulugang walang pagluha, kundi may saysay sa bawat luha. Ang pananampalataya ay hindi pagtanggi sa katotohanang mahirap ang buhay, kung ang pagtanggap sa katotohanan na kahit mahirap ang buhay, ikaw ang kasama ko. Panginoon, turuan mo akong lumakad ng may pananampalataya sa kabila ng kawalang kasiguraduhan. Hindi ko po hawak ang bawat bukas. Hindi ko kontrolado ang bawat kilos ng mundo. Ngunit sa iyo, may kapayapaan. Kaya, bigyan mo ako ng tapang na sumunod kahit hindi ko alam kung saan patungo. Bigyan mo ako ng kapayapaang hindi nagmumula sa sitwasyon, kundi sa presensya mo. Bigyan mo ako ng kababaang loob upang ipagkatiwala ang lahat ng plano ko sa iyo, dahil alam kong ang plano mo ay mas mataas, mas dakila at mas makabuluhan kaysa sa lahat ng aking iniisip. At sa huling banda, Panginoon, hayaan mong ang pananampalataya kong ito ay hindi maging tahimik lamang sa puso, kundi magsilbing ilaw sa iba. Nasa paraan ng aking pakikitungo sa kapwa, sa paraan ng aking pagtugon sa problema, sa paraan ng aking pananahimik sa gitna ng unos, makita kanila. Hindi ako, kundi ang iyong liwanag. Hindi ang aking galing,
kundi ang iyong biyaya. Hayaang maging buhay ko ito ay maging himig ng iyong kabutihan at patotoo ng iyong dakilang katapatan. Sa bawat minuto ng araw, sa bawat hamon na darating, Panginoon, manatili akong may pananampalataya, hindi dahil ako'y matapang, kundi dahil ikaw ang lakas ko. Hindi dahil sigurado ako sa lahat, kundi dahil sigurado ako sa iyo. Hindi dahil alam ko ang sagot, kundi dahil ikaw ang may hawak ng lahat ng sagot. Sa iyo ako nagtitiwala, sa iyo ako kumakapit, sa iyo ako sumasamba. Ito ang panalangin ng aking puso, taimtim, tapat at buong-buo. Sa pangalan ni Jesus na aking tagapagligtas at Panginoon. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, aming Amang mapagkalinga at mapagpagaling. Lumalapit po ako sa iyo ngayon na may puso ng pananampalataya. Isang pananalig na hindi nakadepende sa kung ano ang nararamdaman ko, kundi sa kung sino ka at sa kung ano ang kaya mong gawin. Ikaw ang Diyos na tumitingin hindi lamang sa panlabas na sakit, kundi sa kabuuan ng aming pagkatao. Panginoon, ikaw ang dakilang manggagamot, hindi lamang ng laman, kundi pati ng kaluluwa. Sa iyong mga kamay, nakasalalay ang lahat ng kaayusan ng katawan, ang tibok ng puso, ang daloy ng dugo, at ang paghinga ng bawat nilalang. Ngunit higit po sa lahat ng mga ito, ikaw rin ang Diyos na may kapangyarihang pagalingin ng mga sugat na hindi nakikita, mga sugat ng loob, ng alaala, ng damdamin, at ng espiritu. Panginoon, narito ako, pagod, marupok, may sakit. Hindi lamang pisikal, kundi pati emosyonal at espiritual. Hindi ko na po alam kung ilang gabi na akong umiiyak sa tahimik. Hindi ko na rin alam kung ilang beses ko nang tinanong ang sarili kong may pag-asa pa bang gumaling, lumakas o makabangon. Pero ngayong oras na ito, sinasabi ko sa iyo, maniniwala pa rin ako, mananampalataya pa rin ako. Patawarin mo po ako kung minsan ako'y nawala ng loob, kung minsan ay pinanghinaan ako ng pananampalataya dahil sa tagal ng aking paghihintay. Sa kabila ng aking nararamdaman at sa katahimikan ng sagot. Pero ngayon, pinipili kong muling humawak sa mga pangakong totoo, na hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan, na sa iyong mga sugat ako'y pinagaling, at na walang sakit, sugat, luha o takot ang hindi mo kayang hipuin at pagalingin. Hipuin mo ako, Panginoon. Maging ano pa man ang dahilan ng aking karamdaman, kung ito'y bunga ng katawan ng pagod, ng stress, ng trauma, ng kasalanan, o ng pagkalimot sa sarili. Hinihiling kong linisin mo ito. Hipuin mo ang bawat bahagi ng katawan kong mahina. Hipuin mo ang puso kong maraming galit at takot. Hipuin mo ang isipan kong puno ng pag-aalala, duda at pagkakagulo. Hipuin mo ang espiritu kong halos mawala ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Walang sakit na mas malakas sa iyo. Walang karamdaman na mas mataas sa iyong salita. Walang depresyon, anxiety, trauma o pagkalungkot na hindi mo kayang pagaanin.
walang kanser, walang sakit sa puso, walang mental breakdown na hindi mo kayang siluin ng iyong mapagpalang kamay. At kung sa kalooban mong ako'y pagalingin, gagawin mo ito sa tamang panahon. At habang ako'y naghihintay, ituro mo sa akin kung paano manalig. Ituro mo sa akin kung paano magtiwala kahit wala pa akong nararamdamang pagbabago. Ituro mo sa akin kung paano magpasalamat kahit ako'y masakit pa rin. Ituro mo sa akin kung paano magsamba, hindi dahil gumaan ang pakiramdam ko, kundi dahil ikaw ay sapat. At kung kailanman hindi ko man maranasan ang pisikal na kagalingan dito sa lupa, patuloy pa rin akong magpapagaling sa iyo, sapagkat alam kong ang tunay na kagalingan ay nangyayari sa loob. Ang tunay na kagalingan ay ang mapatawad. Ang tunay na kagalingan ay ang makalaya sa galit, sa pagkakasala, sa takot. Ang tunay na kagalingan ay ang matutong magmahal muli, magpatawad muli, at mabuhay muli kasama ka. Kaya Panginoon, gamutin mo ako ng lubusan. Gamutin mo ang mga hindi ko kayang gamutin. Gamutin mo ang mga iniiwasan ko nang harapin. Gamutin mo ang mga sugat na matagal nang nananahimik sa puso ko. At sa sandaling ako'y gumaling, o kahit habang ako'y nagpapagaling pa, gamitin mo ako bilang kasangkapan upang ibahagi sa iba ang pananampalataya. Gamitin mo ang aking kahinaan upang ipakita ang iyong kapangyarihan. Gamitin mo ang aking kwento upang magbigay ng pag-asa sa iba. At gamitin mo ang aking buhay upang purihin ka sa lahat ng sandali. Sa gitna ng lahat ng kalagayan, ito ang panalangin ko. Hindi dahil ako'y karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay mabuti at tapat. Sa pangalan ng aming dakilang manggagamot, si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.